Ilang taon na kayo? 30. Ilan ang magagamot ang tumingin sa inyo? More than 3, more than 4, ganun po. Patingin nga lang yung sugat mo hanggang dito lang. Yung yung sa tiyan mo wala namang problema. Yan lang. Opo. Yung kabila. Last. Huwag ka mong ikahiya yan. Mas marami pa, mas malala kung ginamot ang pong Nazareno dyan. Mas parang langgunisa pa. Kulang na nga lang, nagnananas yung mga katawan niya. Hawa ng Diyos yung kaya ko yung pakita. Magaling na yung matanda pati lalaki. Bali, 3 manggagamot, higit pa. Taga saan kayo? Marikina po. Marikina, no? Barangka Marikina City po. Barangka, Marikina City. Sige, ha? E, tingnan natin lahat. Magnalig ka, ha? Opo. Dinig mo na kita kanina, ha? Sige. Nilagay mo sakit sa kanya. Lahat. Linisin mo yung katawan niya. Linisin mo yung katawan niya. Tapon. Lahat. Itapon mo. Ako, makikipag-usap ako ng maayos, ha? Kita mo yan. Wala sabi. Nakatagin. May sabi yan. Oh, makikipag-usap ako ng maluwalhati. Kakalasin mo. O sige, kalas. Kailan ka ba sa loob ng katawan niya? Tao ka ba hindi? Tao ka ba hindi? O sige, kalas. Tanggalin mo lahat. Huwag ka na magmalaram sa loob ng katawan niya. Huwag mong pilitin ang gamitin ko ang pangalawang antas sa'yo. Maliwanag sa akin. Malalaman kita kung nasaan ka. Ito lang pakiusap ko. Kalasin mo yung nilagay mo sa kanya. Bakit mo siya pinapahirapan ng ganyan? Sa pangalan ng Ama, bakit mo siya pinapahirapan ng ganyan? Kalas! Subukan mong tanggalin yan. Pipilipitin kita. Kalasin mo. Lahat yan. Gamitin mo. Lahat. Kalasin mo. Wala. Pipilitan tayong ilagay sa pangalawang antas. Hindi ka na kalas. Tinatanggal niya. Lahat. Linisin mo. 2 kamay. Nakasali sa tao. Tanggalin mo lahat. Lahat. Ubusin mo lahat yan. Tanggal. Lahat. Ubus lahat yan. Buong katawan niya. Simula ulo niya. Kalas. Kalas. Lahat. Simula ulo. Lahat. Huwag mo na pagsinungalingan pa. Hindi iinit yung palito ng ganong kabilis na nakadikit lang sa balat ng taong yan dahil nandiyan ka sa loob ng katawan niya. At hindi rin sasakit itong palitong ito at stick nito sa daliri mo kung wala ka sa loob ng katawan niyan. Huwag mo na kami pinagdiling-lang-ling lang. Naintindihan mo sinasabi sa'yo. Makikipag-usap ka o hindi po, persahin kita. May galit ka ba sa taong yan? Tao ka hindi? Sige, kalasin mo. Babae ka? Sige. Kakilala mo to hindi? Hindi ko na alamin ang pangalan mo. Magkakilala ka hindi? O, sige, kalas. Hindi kayo magkakilala. O, sige, kalas. Tanggalin mo lahat yan. Kailan mo ba ito ginagawa? Sa kanya? Hindi mo alam. May asawa ka na? May asawa ka? Hindi mo alam kung may asawa ka? May anak ka, wala? Wala po. May asawa ka? Wala. Wala? O, sige, kalas. Wala ka palang asawa eh. Kalasin mo! Kalasin mo! Pag hindi, pupersahin na kita. Pag hindi mo sinunod ang utos ko, kakalasin mo, hindi. Kalasin mo. Wala kang asawa. Sige, kalas. Di wala ka rin anak. Sige. Bata ka pa, matanda. Para hindi kita saktan, sumagot ka lang na maayos. Bata. Ha? Bata ka pa? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? 20? O, kalas. 20 ka pa lang? O, sige, kalas. Kalasin mo! Huwag mong pilitin. Sasaktan kita ng todo. Minamic ko pa lang to, tanda mo. Nakikipag-usap ako ng maluwalhati, ha? Dalaga ka pa. Sige. 20 years old ka lang. Sige. Dalagang-dalaga, ha? Hindi dalagang ina. Wala ka talagang anak. 20 years old ka lang. Sige. Taga-saan ka sa, saan lugar? Saan ka lugar? Hindi kita sasaktan. Hindi ko na alamin ang pangalan mo. Taga-saan ka lugar? Marikina po. Taga Marikina ka rin. Sige, kalas. Eh, bakit ka nagagalit? Nainggit ka ba rito? Naiinis ka lang? O, sige, kalas. Kalas. Kalasin mo! Sasapaling kita pag hindi mo kinalas ng kinalas yan. Tanda mo sinasabi ko sa'yo. Kalasin mo.
20 years old ka lang, ha? Dalaga talaga, ha? Hindi dalagang ina, ha? Talagang O, sige. Nainggit ka sa kanya? O, sige, kalas. Di ba, sabi sa'yo, kausapin kita, hindi kita sasaktan. Magandang usapan, di ba? O, sige, kalasin mo. Paano mo to natutunan maglagay ng mga sakit sa kanya? Ikaw ba ay nagbayad sa mangkukulam? Inutusan mo lang to? O sarili mong paraan to dahil meron kang angkan? nainis lang ako. Sige, kalas. Nainis ka sa kanya. Bakit? Mata pobre ba to? Walang hiya ba to magsalita? Salbahe ba to sa kanyang kapwa? Hindi po. Nainis ka lang sa kanya. Bakit ka nainis sa kanya? Ingit lang po. Nainggit ka lang. O, sige, kalas. Diba sabi siya, mabait kami pag nakipag-usap. Ubusin mo lahat yan, lahat. Paano mo natutunan yan? Sino nagturo sa'yo? Anong kinuha mo sa kanya? Pangalan, picture, buhok, damit, ano? Nakilala ko lang siya. Nakilala mo lang siya? Sige. Tapos anong kinuha mo sa kanya? Wala po ginawa. Ano nga natutunan na bigyan siya ng sakit na mga ganyan-ganyan? Masakit daw ang tiyan niya, masakit ang tagiliran niya, tapos marami siyang eczema sa katawan na hindi maggamot ng doktor at hindi na daw makita. Nagtataka, balik-balik. Ha? Hindi po ako. O sige. Ikaw nagsabi, ha? Kalas, taga Marikina ka lang. Ilan kayo magkakapatid? Hindi na nga kita sasaktan, maniwala ka sa akin. Habang maano pa yung maliwanag pa ang aking mga sinasabi. Diba sinabi sa'yo, ilan kayo magkakapatid? Hindi ko inaalam ang pangalan mo. Siguro naman, maraming pangalan. Richard Gomez. Coco Martin. Ha? Maraming mga pangalan. Maraming De La Cruz. Maraming Cruz. O, sige, ilan kayo magkakapatid? Dalawa. Dalawa? Pang-ilan ka sa dalawa? Pangalan. Panganay ka? Yung bunso mong kapatid, ilang taon pa lang? Tandaan na rin po. Matanda na rin. Sige. Anong trabaho ng nanay tatay mo? Wala po. Wala ka ng tatay? Meron po. Yung nanay? Meron. Anong trabaho ng tatay mo? Wala po. Yung nanay mo? Imandera. Labandera lang? Kalas! Kalasin mo. Sa pangalan ni Jesus. Kalas! Busin mo. Huwag ka marami. Yan. Hindi naman kling-kling ang asawa mo, di ba? Bakit magsasalita? Kalasin mo! Minamay pala kita, tanda mo. Di ba nakipag-usap ako ng malawalati kaya hindi kita sinasaktan? Ganyang kabait ang ating Ama sa langit. Tigilan mo ang inggit at galit dito. Ikaw ba nagpatrabaho dito? Dinasala mo to, naghingi ka ng dasal sa mga makukulam? O talagang meron ka lang ang kakayahan na magkusog ng mga tao? Ha? Nausap ko lang siya. Nausog mo lang siya? Nainggit ka sa kanya? Sige, kalas. Bakit ka nainggit sa taong ito? Anong dahilan? Bakit? Bigyan mo naman ako ng konting dahilan. Bakit ka nainggit sa taong ito? Hindi ko alam. Ano nga kinainggit sa isang tao? Halimbawa, nainggit ka, mayaman, may kaya, may negosyo, etc. Natural. Hindi ko alam. Ako, di ako may mainggit eh. Masaya ko yung mga tao sa paligid namin, nagiging maalsenso. Bakit ka nainggit sa kanya? Anong nakikita mo sa kanya? Anong sinasabi ng demonyo para mainggit ka sa kapwa mo tao? Anong sinasabi niya sa puso mo? Madami siyang negosyo. Marami siya negosyo. May pinag-aralan ka ba? Wala. Anong natapos mo? Grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, high school, college, ano? High school lang. High school graduate o hindi pa nakatapos? Sige, alas. Sige, saan ka nag-aral? Ng elementary high school lang? Kung hindi ka natapos? Saan ka nag-aral ng elementary? Sa probinsya, sa Marikina. Ina. Marikina. Sige, kalas. Labandera nanay mo. Yun ang pinabubuhay niya sa inyo. Simulat nagkaroon ka ng isip, labandera na nanay mo. Sige, kalas. Bilisan mo, ha? Bata-bata ka pa? 20 years old ka lang? Ilan taon na? 20. O, sige. Nainggit ka rito, maraming negosyo. Magkakilala ba kayo nito? Kilala mo siya? Malapit lang to sa bahay niyo? Malapit bahay, malayo? Hindi ko po alam bahay nila. Hindi mo alam bahay nila? Saan mo siya nakita? Sa mall. Sa mall? Kaya anong araw yon? Linggo, Biyernes, Sabado, Linggo, ilang taon mo na ba itong nakita, yung huling nakita mo sa mall? Kailan? Matagal na po. Mga ilang taon? Isang taon na? Bago mag-pandemic? Gano'n, kasi may isang taon ng Ang higit sa taon na po. may isang taon na? O, sige, kalas. Nakita mo siya sa mall. Nainggit ka sa kanya. O, sige, kalas. Kaya huwag kayo pupunta ng mall, ha? Kalas! Alisin mo lahat ng usog dito mo sa lahat ng tao nito. Pati yung tiyan niya, kalasin mo lahat yung sakit niya.
Bata-bata ka pa. 20 years old ka lang. Ang lakas naman ng usog mo. Grabe naman. Yung usog mo nakakamatay. Siguro yung lahi niyo, meron kayong mga lahing mga makukulam sa side ng nanay-tatay mo. Wala bang nakwentong nanay-tatay mo na magkukulam kayo? Meron maggamot ang nanay-tatay mo sa lolo mo at lola mo? Meron wala? Sige. Sa panahon ngayon, nasaan ka ngayon? Itong araw nito, anong ginagawa mo? Sa bahay. Anong ginagawa mo sa bahay? Hindi ko alam. Ano? Nag-aayos. Ano nga inaayos mo sa bahay? Nagwawalis, naglilinis, nag-ewan. Alam mo, galis ka anong tangalin tapat na ngayon? Anong ginagawa mo? Nagwawalis Nang ano? ng bahay. Sa loob ng bahay? Sino pa kasama mo sa loob ng bahay? Nanay ko. Anong ginagawa ng nanay mo? Lalaba. Naglalaba? Saan? Lalaba. Sa labas? Sige, hanggang. Nasaan yung kapatid mo? Wala. Babae ba yun? Lalaki? Babae. Babae din, pero kayo babae? Mhm. Sige, kalas. Busin mo lahat. Bilis. Huwag ka magtulog-tulogan, tutulog. Diba sinabi ko sa'yo, hindi kita pinipwersa, tanda mo ha. Kung maluwalhati ka nakikipag-usap sa amin, maluwalhati din kita kakausapin sa pangalan ng aking ama. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa kanyang pangalan. Sige, talas. Talasin mo. Marami pa yan. Ano mo masasabing, lahat, marami pa. Talas! Nainggit ka sa taong ito, nakita mo sa mall. Sige. Wala kang gusto sa asawa niya. Ha? May crush ka sa kanya. Hindi ka umanga sa asawa niya. Hindi ko kulong sa Hindi mo kilala. Alas! Pagbibigyan kita, maluwag kami. Dahil sabi ng Diyos, hanggang kayang baguhin ng isang tao, patawarin, humingi ka ng tawad sa Diyos. Naintindihan mo? Marami pa yan. Simula ulo. Alasin mo. Bata-bata ka pa. Siguradong 20 years old ka lang. Malalaman ko rin kung magsisinungaling ka. Pipitikin kita. O sige, sinabi mo 20 years old ka. Alasin mo. Pag ito binabako at sumakit ng todo, para kang kinuryente, tatawagin mo si Magnitigo. Pero kung nagsabi ka ng totoo, hindi to iinit at sasakit. Naintindihan mo? Opo. Sige, kalas. Sa pangalan ni Jesus, Magnitigo, painitin. Kung nagsasabi siya ng totoo. Amen. Kinataw ko na talaga. Alas! Pag idinikit ko itong dalawang daliri ko sa sikmura mo, pati dyan sa puso mo, maniwala ka sa akin. Hindi ka makakagalaw dyan. Pinagbibigyan na nga kita. Maniwala ka sa akin. Hindi pa kita pinupwersa. Pag pinuwersa kita, maniwala ka sa akin. Lupay-pay ka dyan sa loob ng katawan niya. Kalasin mo. Gano'n pa kadami yan? Babalik ka pa sa loob ng katawan niya. Ilan taon ka na talaga? 20. Sige. Nasaan ka ngayon? Marikina po. Anong ginagawa mo? Nagwawalis. Magwawalis ka? Sige, kalasin mo. Eh, wala na. Ito may kamay niya. Papakawalan kita nito sa isang araw nito. Ito ngayon, pagbibigyan kita. Pag inulit mo pa to, tanda mo, tatanggalan kita ng hininga. Kung nasaan ka ngayon, maniwala ka sa akin. Mawawala ka doon sa posisyon mo. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Layas! Dilat. Sabi mo in Jesus' name. Sabi mo in Jesus' name. Jesus name. Anong pangalan mo? Daniel Anong apelyido mo? Rodriguez. Huwag ka nang pipikit. Huwag ka nang pumikit. Dilat. Ay, dilat na pala. Pumikit ka. Pikit lang. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus name. Sa pangalan ni Jesus. In Jesus name. Sabi mo sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Dilat. Mainit pa masakit. Masakit naman siya. Wala nang init. Hindi na katulad kanina. Ibaba mo yung paa mo. Wala sugat yan. May tatanong lang ako sa'yo. Simpleng tanong lang to. May nakita kang liwanag, madilim. Madilim. Saan yung madilim? Sa paligid. Sa paligid? Kadang kaliwa po, mas maliwanag yung gitna. Kanang kaliwa, madilim. Tapos, yun lang alala mo.
Nasaan ka yun? Tingin ko nakahiga lang ako, natutulog. Nakahiga ka? Saan ka natutulog? Sa kama. Sa bahay niyo? Hindi ko alam kung bahay po lang yun. Basta kama lang siya. Kama lang siya? Mm. Ano pakiramdam mo sa sarili mo? Hindi gumagaan naman po. Gumanggang? Hindi pa tayo Katulad ko rin mabigat yung ulo ko. Ngayon maganggang na. Inumin mo itong tubig, konti lang. Okay na yan.